Formal na binuksan ng Department of Trade and Industry Batangas ang COCO Local 2023 Trade Fair sa SM City, Lipa. Tampok ang iba't ibang produkto ng niyog mula sa mga samahan ng mga magniniyog at kooperatiba sa lalawigan. Ayon kay Leila Cabreros, Provincial Director ng DTI Batangas, mahigit 20 micro, small at medium enterprises at samahan ng mga magniniyog ang nakibahagi sa trade fair. Anya, patuloy ang kanilang tanggapan sa pagpapalakas ng industriya ng pagniniyog sa pamamagitan ng iba't ibang programa kabilang ang Kapatid Mentor Me Program at One Town, One Product Next Gen kung saan ang mga MSMEs ay binibigyan ng kaukulang pagsasanay sa pagninegosyo at pagpapaunlad pa ng kanilang mga produkto. Dagdag pa ni Cabreros, hindi rin sila tumitigil sa pagbibigay ng webinars at seminars para mas makapagbigay ng karagdagan at panibagong kaalaman sa mga MSMEs sa lalawigan ng Batangas. Ay naman kay Warren De Guzman, Philippine Coconut Authority Batangas Cavite Provincial Manager, makatutulong ang mga ganitong aktibidad upang makilala ang mga produktong ginagawa ng mga magniniyog sa lalawigan. Nagpahayag din ito ng buong suporta sa pagsusulong ng CFIDP program kasama ang iba pang ahensya ng pamahalaan upang matulungan pa ang mga coconut farmers sa susunod na 50 taon. Sa mensahe ni DTI Calabarzon Regional Director Marisa Argente, pinuri nito ang pamunuan ng DTI Batangas sa pagsusulong ng mga ganitong programa at hinikayat na irehistro ang mga programa at festivals na meron sa lalawigan upang magkaroon ng pagkilala. Nagpaabot din ito ng pasasalamat sa Department of Science and Technology sa pagiging katuwang nila sa pagpapatupad ng mga programang makatutulong sa mga maliliit na nagnenegosyo. Nagpaabot din ito ng pasasalamat sa mga media partners na patuloy na nagsisilbing kamay at paa sa pagpapalaganap ng mga programa ng kanilang ahensya. Ito si Mary Ann Babaw Ray para sa Radyo Alternatibo Balita Nationwide.